Ayusin mo ha. Na-end ko tuloy. Okay. First off, tawag dito sandalan. Ayusin mo ha. Na-end ko tuloy. Okay. First off, tawag dito sandalan. Sa English, backseat. Next. Sandalan ng leeg. Next seat. Ano naman to? Ito, isang likod ata to. Kasi to, syempre, hindi mo mawala ang octopus. Ito yung paa. Ayusin mo ha. Na-end ko tuloy. Okay. Inaabangan ng lahat. Guys. Ang monoblock. Salamat sa sponsor namin kasi pag talagang gamer ka, ako lang gamer na hindi emo. So ito, plancha guys, plancha. Saka tuti oil. Yes na, Jay. Ako lagay yung bubuntin.